Ayo, what's up? Welcome back dito sa ating channel dito sa Mobs TV. Alright, so tayo nagbabalik ulit mga babaeng para sa isa na namang reaction, video at komentaryo. At ngayon ay pag-uusapan natin, no? National Security Council tinuligsa ang China matapos pagbintangan ng Pilipinas. Yan ang ating alamin at pag-uusapan mula sa channel ni Ariel TV. Naniniwala ba kayo dyan, no? Sa mga pinagsasabi ng China, mga kababayan? Bago ang lahat, don't forget to subscribe sa channel ni Ariel TV. Nandiyan sa baba ang full video link. Pa-click nyo lang po. Subscribe. Supportahan natin ang kanyang mga video uploads. At kung ikaw ay bago pa lang po dito sa ating channel, pa-like naman po ang ating video ngayon. At pa-subscribe na rin po ang ating channel. At pa-click na rin po ang notification bell para ma-update kayo sa mga latest video uploads natin. Alright? So, wag na natin patagalin. Umpisa na natin to. Let's go! Magandang araw mga ka-Aerial Defense, may ibabahagi na naman ako sa inyo dahil ngayong araw na ito ay may bagay tayong pag-uusapan. National Security Council ng Pilipinas pumalag sa China. Pero bago tayo magpatuloy, wag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe. Paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Mariing tinuligsa ng National Security Council ang naging pahayag ng China na kumukwestiyon sa pagpasok ng mga tropa ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito ay kasunod ng mga claims ng China patungkol sa umano'y ilegal na pagdaong ng barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal kung saan nakasadsad ang BRP Sierra Madre. Ayon kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, walang ilegal sa ginagawang rotation and resupply mission ng Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard sa mga tropang nakabase sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea. Bukod dito ay pinabulaanan din niya sinabi ng China na mayroon umano itong tinaboy na barko ng PCG na nagpapatrolya sa bahagi ng Baho de Masinloc Shoal. Kung maaalala, una nang iniulat ng AFP na naging matagumpay at maituturing na flawless ang pinakahuling resupply mission ng Pilipinas para sa mga tropang nakabase sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Hindi pa rin isinasara ng Department of Information and Communications Technology ang posibilidad na may kinalaman sa mga usapin sa West Philippine Sea, ang tangkang pag-hack sa ilang government sites ng Pilipinas. Ito ayon kay DICT Secretary John Ivan Uy ay kahit pa nag-alok na ang China na tumulong sa ginagawang investigasyon ng Pilipinas, upang mapapanagot ng bansa ang mga nasa likod ng tangkang hakang na ito. So, sinabi ninyo, nag-reach out ang China dun sa recent incident na may attempts to hack I think government sites. Yeah, government sites including that of OWA. the President, OWA, the Philippine Coast Guard. Does that rule out the suspicion that this has anything to do with the South China Sea conflict dispute? Well, that's not for us to come out with that conclusion yet, no? It's too early, but anything is possible. So we just need to, I think, currently take it as at face value and see how things develop. You know, in cyber investigations and in analyzing all of this, we never rule out anything. Everything is in the realm of the possible. So, but we always maintain an open arms. Anyone who wants to cooperate, we don't reject those offers, and then see where we go from there. Then sir, based po dun sa initial investigation po natin, China-based po itong recent attempt ng hacking. Meron po ba tayo or makikipag-ugnayan po ba tayo sa China to help us prosecute them? Yes, actually, they have reached out to ask if we can do some cooperation. Dahil it's actually both ways, no? Cooperation has to come as a mutual activity. So they are willing to help. They have mentioned that if we can share with them kung ano yung nangyari, para mahanap daw nila kung saan at sino yung gumawa nun. In the Philippines, we're also arresting quite a few. If you would recall, nung nag-raid kami ng isang scam center sa may Pasay,
where we arrested 600 individuals. Of the 600, 200 of them were Chinese. And nung nahuli namin at nakita namin yung mga computers nila, ang mga binibiktima nila ay mga citizens rin ng China at mga residents ng Hong Kong, ng Taiwan, ng Singapore, all Mandarin-speaking countries. Tina-target rin nila for their scams. So, ganun, no? So, nahuli namin yun at yun rin, no? Gusto rin ng China na once we prosecute these people, eventually, gusto nilang ma-deport rin to their country so they can properly Hindi, dapat prosecute pag ganyan, these people who are dapat pag ganyan, dito na bitayan, no? Dito sila sa Pilipinas nagkasala, ba't di-deport mo, di ba? Dito nila, pag nila yung kaso nila dito, di ba? attacking their citizens and compromising also their cyber security. So we are open to working with everybody. These actors they're everywhere, no? For instance, yung ransomware attack na nangyari sa PhilHealth, it was using the Medusa ransomware, which is actually based in Russia. So, maraming mga ganitong criminal organizations, mga mercenaries, hackers, na nagtatago sa iba-ibang mga bansa at ginagamit ang kanilang mga talento sa masasamang paraan. So, importante po ang coordination among different countries to work together and go after these groups. Good morning, Secretary. Sir, nabanggit din po ba dun sa sectoral meeting yung recent attempt po ng hacking attempt sa OWA and din sa workspace po ng ilang government offices? Ano po kaya naging directive ni Pangulo Marcos? Well, that has been ongoing, since even before we came into office, no. We've been monitoring regular probing, regular threats coming from all sectors, from criminal organizations and many threat actors in the world. So we take those things very seriously, and we actually have built up more competencies in detecting early on any of those attempts to hack into not just government systems but also private corporations. There have been some private institutions that were also compromised via ransomware. The most in the government, I think the one that has attracted most attention was the PhilHealth ransomware attack. So the directive of the president has remained the same, that we need to be vigilant and we need to be always on guard in protecting our cyber security infrastructure. However, this is not a single person or a single agency's responsibility. We have to take it as a whole, not just a whole of government approach, but a whole of nation approach. Because the responsibility to protecting our cyber borders does not only lie with the ICT or with the defense, but with each and every Filipino to be more vigilant and to be more aware of any of these attempts. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ng opisyal na masyado pang maaga upang magkaroon ng conclusion para dito. Gayunpaman, nananatili pa rin aniya ang posibilidad ng lahat ng anggulo, paliwanag ng kalihim, sa ginagawa nilang investigasyon lahat ng posibleng rason sa tangkang hakang ay kanilang kinokonsidera, gayon din ang tulong mula sa ibang bansa. Na nais tumulong sa ginagawang investigasyon ng Pilipinas, sisiguruhin ng Administrasyong Marcos na nakikipagsabayan ang cybersecurity posture ng Pilipinas sa ibang mga bansa. Pahayag ito ni DICT Secretary Ivan John Uy makaraang elatag kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ang National Cybersecurity Plan mula 2024 hanggang 2028.
Sinabi ng kalihim na lalamanin ng komprehensibong plano na ito ang pagdevelop ng magandang policy, at pagtukoy sa cyber assets at infrastructure na kailangang protektahan. Pinaiigting rin aniya nila ang malawakang training at capacity building para sa cybersecurity at AI, sa digital workforce ng Pilipinas, palalakasin rin aniya ang koordinasyon ng pamahalaan sa ibang bansa, para sa advanced threat assessment, at upang makakuha ng impormasyon sa international partners ng Pilipinas, kaugnay sa insidente ng hakang sa kanilang bansa. Sa ganitong paraan, agad na maabisuhan ng gobyerno ang mga kinauukulang tanggapan nito, bangko, at iba pang organisasyon sa Pilipinas na posible ring targetan ng hackers na una nang nagtangka sa ibang bansa. We presented the National Cybersecurity Plan to the President. This was more than a year in the making. And it actually is a very comprehensive plan covering the year 2024 to 2028. So the National Cybersecurity Plan is, it's a document that provides direction, policy direction, as well as operational guidelines on how to build up our cybersecurity posture vis-a-vis the rest of the world. And this document was arrived at in consultation with all the different stakeholders, both in the public, private sector, as well as the academe. Then we also compared it with the cybersecurity plans of all the other countries to see where the thrust has been in terms of addressing the increasing cyber threat. Alright, so yan mga babayan, no? Anong masasabi ninyo dito sa mga balita na to tungkol sa cyber hacking, no, dito sa Pilipinas? I-comment doon nyo dyan sa ibabang inyong mga opinion at atin yan pag-usapan, alright? Tawalan to in China, mga babayan, no? Imagine ninyo gusto nila makipag-cooperate sa Pilipinas. Well, hindi natin alam, no, kung ano yung nasa likod, no? Yung intention nila mismo, no? Pagdating po sa cooperation na yan, samantalang nung nakaraan ay sinasabi nila, no, na ano lang daw yan, na parang haka-haka lang ng Pilipinas at hindi daw po totoo. Pero ngayon, no, gusto nila makipag-cooperate sa Pilipinas. Ano sa palagay ninyo? I-comment down nyo dyan sa ibaba ang inyong mga opinion at atin yung pag-usapan, alright? So yan, muli maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na suporta din sa ating channel. Like kung bago ka pa lang, please don't forget to subscribe, like, share, comment dyan sa comment section. Kita tayo sa ating next video. Ito muli ang inyong Kuya Mobs sa Mobs TV. Peace. I'm out.